Diligan ka. Huy! Hindi, diligan ka ng kaalaman, 'di ba? Bibigyan ka ng kaalaman para mag-grow ka. 'Yun yung ibig kong sabihin. Mahal, sabi ko kanina, 'di ba? Share ko sa iyo ang 3 bagay na hindi mo dapat sabihin sa jowa mo para tumagal kayo hanggang forever. O, recap tayo ha. Yung una, wag mong sabihin wag mong sabihan ng OA siya kapag sinusubukan niya mag-express ng mga nararamdaman niya. Nakaka-invalidate yun ng feelings. At ang pangalawa naman, wag mong ikumpara sa ibang tao yung jowa mo, lalong-lalo na sa ex mo, 'di ba? Baka magka-insecurity at anxiety 'yan na hindi siya sapat. Wag. At ito na ang last at ang pangatlo, no. Dapat wag mong sabihin na ganito. Kung mahal mo ko, gawin mo 'to. Gawin natin to. Pwede bang i-record natin? Ay naku! Sinasabi ko sa inyo, wag mong sasabihin yan. Ang daming ganyan at delikado yan. Kumbaga manipulation na ang tawag dyan. Kasi ako naniniwala ang love. Naku, dapat kusang loob yan hindi pinipilit. At hindi mo dapat talaga kailanman ipilit. Kasi kailanman kung pinilit mo yung partner mo, hindi magiging komportable yan. 'Di ba? Kaya wag mong gagamitan ng mga linyahang kung mahal mo ko, dapat gawin mo 'to. Kaya ikaw, kung gusto nyong tumagal kayo ng jowa mo, wag mong sasabihin yung 3 bagay na 'yon na alam mo naman sa una pa lang mali. At kung mahal mo talaga yung tao, wag ha. At kung ikaw naman, kunwari, yung partner mo naman mismo ang nagsasabi sa'yo ng mga bagay na yan, ay naku, umpisahan mo na mag-move on kahit kayo pa. Mag-empake ka na, magpakalayo-layo ka na. At kung hindi kayo magkatuluyan, ako na lang jowain mo, hindi mo maririnig yung mga yan. Ano, try? 3 days trial. Huy! Mahal, oras na naman para ako magpaalam for now. Naku po, uwian na. Bukas ulit, mahal, 69 tayo 6 to 9 p.m. Gabi-gabi tayo 69, okay? 69 p.m. Muli ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako si Kim Chino. Huy! Susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio, Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ingat ka, mahal. Tsaka love you. Diba sabi nga ni parokya ni Edgar, maniwala ka sana kasi love talaga kita. Huy!